Hello mga kamatinik! Welcome sa YT channel ni Coach Mike. Alam nyo na kung ano ang mga ribas dahil nakadalawa na tayo niyan. Ngayon naman, aalugin ko ulit ang brain cells nyo para lalong tumalas ang mind nyo sa pagsagot ng 10 math ribas na inihanda ko para sa inyo. Okay? Kung ready na kayo, heto na ang unang math ribas. Ito naman ang ikalawa. Heto ang ikatlong math ribas. Parating na ang ikaapat. Ito na ang ikalimang math ribas. This is the 6th math ribas. Seventh is coming up. Here comes the 8th math ribas. This is the 9th. And the last math ribas is pa-share naman sa comment section kung ano ang mga nakuha nyo. Maraming salamat mga kamatinik. See you all on the next video. Bye!